Golden Dorian, mga dear. Ayan yung price niya, 3.99 na pound. Tsaka mayroong baling-bing. Star fruit. Ay, kuha tayo ng star fruit. Star fruit na lang. Try natin yung star fruit. Sarap kaya ito. Star fruit. Ayan, mayroon tayong rice cake. Paborito ng anak ko ito. Kuha tayo ng isa. Ayan, kuha tayo ng isa. Yummy. Tapos yun ang ka-price niya. May dragon fruit na pula. Tsaka dilaw. Ayan, masarap. 4.99 ng apaw. Mahal. Kili din tayo ng garlic. $1.59 isa. Ay, dalawahin ko na. Kuha ako dalawa. Mura lang na siya. Itong lemon, no, malalaki naman siya, oh. Nag 59 cents isa. O, naging 49 cents. So, ewan ko saan ang original dyan. But anyway, kumuha ako ng 4. Garlic powder. Mahal naman ng garlic powder. Wala naman iba. Ayan, mas malaki pero ang mahal. Kuha tayo nitong Istanbul Choice. Sarap ito ihalo sa ating mga soup. Kuha tayo ng fishball. Nakalagay is $2.59 each. Piraso ito. Ano klaseng fish ito? Fish daw. Fish. Kuha tayo ng dalawa. Balot. Ito naman, boiled salt duck egg. Duck egg ito. Daming klase-klaseng egg. Duck. Tapos ito naman yung reserved duck egg. Ay yung parang itim siya. It's very paborito ng anak ko. Tapos ito naman iba din to siya. Tingnan nyo mga dear yung tahong. Ang mahal na ng tahong. Ayan, oh. Dami sanang choices dito. Kaso lang, ang mahal. Mahal. Ay, gusto ko itong clam. Oy, may clam naman dito. Snail. Saan yung snail dito? Itong clam, cook clam. Cook clams. So, ang cook clams is $5.99. Depende sa laki. This is my favorite. Ito na tayong malaki. Yun ang $5.99. Tapos yung maliliit yun ang $6.99 tsaka $5.99. Siguro depende sa laki. Kaya nalang tayo ng mangga. Laki tag $1.59 isa. Kuha tayo ng mga 3. Yung baby banana mga dear. Ayan. $1.59 na pound. Kuha tayo ng isa. Namimiss ko ganitong saging. Sino mahilig sa ganitong maliit na saging? Saging is life. Sarap kaya ito.
Try natin ng isa. Kuha tayo ng isa. Pili tayo ng mas maganda. So, ang laki naman nito. Mauubos kaya ito. Ito na lang siguro mas maliit. Mayroong ano tawag dito? Tart. Tart daw ito. Tart. Tart siya. Try natin. Ito mukhang masarap. Gutom na rin ako. Kuha tayo ng isa.